Oye ko uya yang damdel sonya da kay pon bime gloke casual lilak fish academic Tuesday o petosto uya ko. Ngay akfish Monday, Wednesday, Friday, Saturday. Nakadefli fa ko los na kisendri. An feature mo Sakto, damdel sonya paing kum. Loke kum to uya chang uya ko. Ngay ayun pela na zoom if inash may fax luol na katafa full na ke programa ngay si ash may fact European pun dema le faka COVID-19 ba ko sash kaya ngayon ka Messi ka kasfinan pun din belingia. Okay. Laman na tamanan sir le. Kasi leliya ponpe na siwas kaywa. En ponpe siya na so nash ko kes ke coffee siya na wo yan na misenge ko lang sa pingkat ke. Sa kako ko yung na pa Christmas. May ponpe ka church colonia ponpe pinan ko siya yet dahil ako pa Christmas program says sapit din ang lash win mas tayo kaya ngayon tayo open nuna mo lang siya yaktas ko nan ko or das ko mas fototan pangaten ako nagigesem sa niya tiklutut ni kret like a Victoria kata selos mukila petari safla aksapela makunelos kata selos wala ka mukila peke Victoria isunay ko siya petari na pangain kata kaya ako kumasik finenong hindi water siya na kain atas yaf following the shop shut na mo nim saying wangin damage yok sikya finenong Merry Christmas nasimit na kaywa pinchak tao may nakaywa enjoy pe Christmas season saying si sakto pangin may kakaksaya yung panangan mga shiro ko Алло, нагил аккелемни, где шоги программ лаша, гусли касинг кол ната, шан, где мдак манте ан сам той молдоду фосинг алду. На сифесинг ан гусли касинг кол ната шан, тефак мо сие мадон фел слосен лалон гад. Сие мадон фел слосен лалон гад. Na may reaching ano kalam gele Sam buklal Sam o Sam suklam gol na phone na may malutut pa po yung dal shell di gosh nakipukli me ko osh in fall nake koanon ko thematic ko theme ke guys ye may fact na and ilo shell di gosh pukli me ko na may nakslak kum kita sham kun ano ka nga fact Sam tolno toluan fos sena kiskal duo na masing ako min sham kun ako min lo le may naksing shaya kay ash iptolu sige ipsemet na pa fos sena ke fos toluan kita sham kun akalim yen nagiplan at falato na fossil que was singal siya an el sham kun fossil el batawakin akatay mula na lon ka at sa pagkalim ke may ito in able na singa nakita ko sham kun ipsan na fossil luo singan el sham kun mula na lon ka okay ako show na gimen maxim. Sam tolno fosingwas kaluan. Si Fesi nga siye maton fel siloson lalon god. Siye maton fel sika cham kini. Kundi ule yang nato. Il sham kun siye maton fel. Maton fel singan pa Israel. Maton fel lan balik natin Jacob ko lan Israel. Pang maton fel sa makatil sulela. In pa ilan orik makun. Wait, Messiah singa ko makalak na nakflight ke Christmas singa inta ko.
ilanda ko ke masing ako min isam yok ke Christmas ken ashken ngan Christmas isam le tinalle nake iplok ko mitlal fumiya mital tinalle ako min tinalle ilya ke isus te sengal masing ako min non ko yok ke o nake mulila pangan supelon lemchis Christ na kay isus na may sila kum na musenge ngay kasi rin akfalan. Le ifo ko tadik na tin ka maitlon ka at in ito in akfalet ka. May mas Samsung ko inge il pang isang ito ko na sin na tin ka at te na tin ka mo kayo na ilus na ko mas mga life. Pang isang ito ko na sus na kayo may yin Kaslal matal mayta norek Ilus ma filial life nilalus in ilus ito le wala alam ka na kayo eta fa akpayayak na silus sa the akpayak na silus ilus ita fa pe ace mulalasin Pang syupe si Maro talit natin ka Samsung bang sing ko na sin maitlan ka na nasin kumising finne pa yun Samsung siyam na sin mato advice mo kato sila ng tasokta isam na Paul effective siye ledalal na sin maitkoren kumitlal mo finan koren na molan ta Israel sumle inbel sa nasikumot live mo siya kasi gut. Isam niya na pero kung niya doon ba sige Israel application na kaya manasikumot live mo siya. Ako may susunod na kaya fosting toluan. Fosting toluan ilakalim niya kaya iplanak fala. Sepa bang yok na sintal atingan. Ifo may yin buying yung mafal silo sinaro. Kung ako min kalam gele katil orela may kasi nga imago day nag image of God katil orela may na ino na lamal inma may ta in sa may akfalet na singa akfalet inge ilos inelo na in akfashi kipel na kayo pel na kayo in pakalim ke on sa silalus. Kalme pa, kung hindi ka ngam da shilkin on ke program la siya ngayon. Le nga rotating masase at mo ngan mai. Tasok to sumonyan on sa nga kalim yile ngon lalos ko nanaklalusan in sa pel na kayo. Ilus inilo insang koy yalos in akfalet lalos na sin kat sing min ifo kat sing pangi kat falet denas na fos agus na ke on ko siya il akalim ila falena in epel na sin kat falet lena emetal lena sin Sipesima ina na kot in Hakfalet pa akalim niya ki fos gaskan na kayo. Gaslan ka at gaslan ka at rikmalan ka at falle na tamit na kayo. Inito in epen na ki mawula na lanka. Sa pagkalim ki long sila yokman asin mayta. Sige mo ko le mayta Safela na yung kanausap na mo ito. Kasi long sila langkat. Paswan tuloy sila langkas. Actually nila ki yok na long sila langkat. Sa pa wen si fan na natin. Pangakong dek, palakong nganin Christmas say. So pesi nga nan pa, maki-win natin kan ilta ko in usimula sin pangakon niya long sila na fosong gusto ko siya fosong ba ng avaklen mitagin akatay wala na lankan sa pagkalim ke gaslal fria ki na sin mate lal patalan din ka at pangakong bising ilosin ito in apel na ke
na Samsung ko inge il matawag kin Samsung Gasland napakalim ke mana ke wasema ilorela mana ke makatilo guessing this lang the creator of all creations mana ko mag-creator siguro na bakat papelorela may tayo hindi wisi mamalorela ngayon pa inang kisang nasin Katsing katlem tasi. Akflet lan may ta man may lal. Nga kung pinigin mo lal kung kat pang may man ta. Then song akflet lash na singkat mo kayo na. If o ba was singal duwala ka mo. Mga kat wala na kasi. Na kaya read isam sa kung ngayon kat kivas mo asis ko siya. May sing akong kanis na kaya. Then Lord na kaya akflet lak po na singkat. At finsom mo yalu, katte so min liyemet, katte so min duni oyelan met mo, kat so insang akfalet lan kat na sin. Katin skasla, man katler mo kin mitlalay fo kasi men in mo ka pen tafela kaya na long silot ka, masin met. Amasi yoki meta po akfalet lak po, masin kata power up. Gusto na siya kaya matawag na kinuun, siya kinuun. May gusto niya, na, papasab siya kaya, sa kasi, na, kasaki kasi yun, ngayon ko, literally na, kanaos lang, na nakwetulan metsi. Tara, yun na, akta siya ka long, puro mo, Lela kasma kasi ano ngayon kan iyak na inkon in kanausan na kwetulan siya kadin magayin sang akfalet plus na singat sema fallet. Nakikita akfalet plus na Christmas. Oro happen. So we akfalet. Asang akfalet luman na singkat. May for he so well deserve our praises and our worship. Mga glon si God na nga kay national was coming kat mo niyan bel sing nga gita pala pe ke gas na utuf wala lang ba. Mga nga kalim yung we oye ko nga dam dahil si wish finan po big was sama we got kim tawa kaya was nipsya price like il proy be siya ke cash sing God in mamaka cham pin nga inte matakayer or so matakayer Ano kaya kalim yung nga uselo dam dahil Sonya, pinanpunpe, ilan tako, kasi kat kemen max na tituste, na tukun, kapesi kan nga tako na ke uniste, na ilas ba tako ke friend, ya. Al, tabdal Sonya, o rin bela na siya. Laman lap tamalan sir na, paing kowos pa kayo wakipense nga, laman lap kya ka tala, nakalim lom ke, si pese ke mantingan. Nama shike kambare pe akade yamalutut seke tustengan. Sesife an fact mo unmayet sakatel akin sewo woye. Unmayet sakatel akin sewo woye. Waritsangan ashin Isaiah ngol siye pos akosh na kiye. Ay masemet ngawi komin kaksakin gat malana. Kaya may wala na malikesa na sa kay wakating kapen kun share na suwas kay wakipensing kaya katito kan akin niya di lash ke book ay siya kake maritsing ay siya on ngon siye katli sa topic singa in fact mo pweng mo ke mo lela kanonay siya ungon siye akkelem niya ke mula nalan God na sinta de Israel. Ke pense maelos siya nga siya pa lipke ke forla de ke malang silan God. Ilos patachang na ke mga iya. Utepla na siya matape palan. Na pense nga samang ungon siye ilakelem niya kalang lan God. Wala na lan God, kamula na lan God na silos lang. Pense los ti folk na ko intense nga ni los ti folk na tari. Ay siya alam nga lime kosh na ke on gosh
Elakkalemye keulelalankat na sintaliki syoengan ketaltifuktaliki syaulados finen bevalan. Namaritsinge kumten finnie tawag ke fos akos lena ke fos ye fos akos kapos duemit ngan fos akos edimekos elakkalemye kapakla ile repeal eh, ile sipi bamasaila city selos men en ma an shuela finjakin pa ye fakesik ke gasingan en ma an shuela in city yo ke lusen perna lois e le sipi bamasaila ko aksa sa yela ben mamasala ingen na elakkalemye bela muitse etakapalan sa pueblos. Elose kalan sa pueblos que coshonata los imelalos. Muitse nga etakapalan sa pueblos que maingen. Nakatfin chikelie masemet din isyaingan. Idan sa kosmet kadil sang elosin palakin makayo. Kilos palakin makayo nga nalolayla na selos mo kalamulelos le. Sibi bepalabang ng ulan na lal. Nagipelse Milos to Puklengen, Pangan Makadila ko la rin falo, Patasin Makadila ko la rin falo ko na sila, Sibin Masaila, City Selos ngan. Moit senga neta kokalan sa pelos, Karong inimelalos, Kushonatalos. Na what finon go holy go soul sila maitse. Unholy soul sila maitse. In fact, ke laman si city sa masala. Ah, Ngapakangan kilo so pulo ko masala na nenwe. Kaden si very pilan silos nganin akelain niya mo lela lal na silos sa lefalava na mo ilo lela na silos ke. Shige ngait lan ko shige liye fosikash lo langan on gosh na ke itgash. In fact mo Ilieya ke los ke katle ako yela city se los sang may nganin karin gasha los. Mo ito ilie los ito la ilos mit langkat. Ilos ito la ilos mit langkat malangkat pa ilos. Na los e kon kun engan bekima ilos palakin ngan. Ting kom si bena kon pala blazing slun kat na sum kume ingan bain se wo kume kon kun be me kalang lan kat na sum wen arjang ari bi gas singan kon kun na nga ngai sha si bena mo o be ke kat kon kun na ta pitin kon kun ke o ye mai te pa nang paraka o ye se mo kita nak kalam ye blessings lan kat na sej Inde oye se makomora kon kin laminta parakat na sinmait wiyo. Fosse aki kashngan el fakla mamaya kun maya kulut na selos esafla. Ma elos palakin met ngan wangin de elos e palakin e ngan. Elos e matain inse wo lalos. Naite payek la na sesh. Kat mayet kat munin mayet ashbay kat palakin mayagin kat palakin akulu kanya noya mataka may kat mayet kat palakin mga se mga kat finis mo may challenges na sa shikikatang na katin de sukin line nakate palakin nga ito la kadelakin se oya kat ke Kingari di pe nga touch na paye peke mayen paye malalay fungila ash may tuyak pala ang kulu katfin isampos sige pa pala mo pen mo makulu ko tako na room soon ko magong kamper pala kan laki mawo na kumenta pala kanin se o walang kat
Apangan kingariti fasit kersengan na nga kaksekin malalapla itabangan shamon tangan mapan mol ke ngan de matanan se nga shamon dutiyangan kan katang na pamangan men paye pela fos akudu ko kanya na akudu ngariti ilan sa pan la life ng ilan may de cash kan to shok de malash talaga din focus na again sa mo kadin faculty cast lang kat time mo kan na gip sa na akudu kya mayen ash may se katin ash ipa na non ko la faculty lash guys first do was af nangan Laim gade long se nanon ko si was siya nga po siya apash Eric ma se si was kilem gade lagin se wo yelo los ngan ako la kasang mo la na se lo se kipe lo si na ro mo si was siya nga lo sin se si was ke o yan na kaiwa may los ka lang sa palke Fun fact talaga alam ngan siya nga po siya apash Eric ma se si was Alena Galim Fossingan, Kadel die Inseo Woge or Masesi slash Meta. Katfin Balag and Lash says was Sish. Kat at meat, na kat fash na med. Kat to wash na namatana kemen wen kabak lash karat fin rangan. Na accept ye ke was yasingan in mo. May na kayo die los ito la ilos may sagade lagin si wowoye. Napa tatangan niya si Pesengan. Un may sagade lagin si woye. Ulit na tinisya ingan. Ilos pa un may singan. Naki ule na langkat. Mole na langkat. Malolela na silo singan. Mainye kay sikyat na silo. Silo se palakun. Kimay tayo lielos. Lalo sa akin ito na pangan makade lagin si woye. Elos might natin ka might learn God. Na what fin mana si Fena kay guys siya palakun kadel akin sewo ya got feel proud katingan katin sewo wo. Panang lela katin de pala kain feeling o inge katabela katarle so enak nga bagay got proud katingan Namaya kapen is negative. Ayan kaksak siya. The shock the deep inside of you, kumita lang, kumingan with all your heart and soul. Lametal non ka ke falela. Ilyan, ipakumta in fact pela negativity lang dahil papainda liyoing in the room. The shock focus na ke positive, tu na ko, ito la finga de lakin se o yeko. Kumarne na siya may tingan kaksak malala. Faya pa nagkipalan pense ngayon katako Christmas lash o yung kaksak lash. Kat kampare, kalela maset ako fungul kat fashion na me. Tarmen si sapkulo. Ngayon dim ko nalakate lakin se o yeko. Kung lalay fungin se o fashion na met la kung siya may tlal. Saflayan mo nung kumawalan tayo si Owo. Kaya pinaman na pange isya ke malutut siya ngayon. Main siya na sin mayat may siya ang wiwin mayat siya makadalin siya Owo siya kakadalakin siya Owo yun. Pinaman na. Tamjal Sonya klomala kya ka pese ngan lo ke kum suga fliay na kes makinyekot. Yok na nage masimay ta ko fungul mit clients up na kayo wow. Ito ba wala ba man. Ito ba dia si ito ba dia when in si mit clients up sa may ko. Sige mo ko. Mayen nga lotela gegas som dale. Long lang ka at ako la inbatat na fin ilos sa mga akos ka. Na isam na ash may tsipe. Siton. Ilito na katila ko na ilanakin si ulo mo. Na pel sa mga ash makuluk.
na malong ka lang siya ka, may sewo siya utiyak le. Na, sino nila siya nga, may matapulapin ng sewo. Masila rin may ba, he plays with our minds. Ini siyong na knocks, tunay ko. Then mo kayo tatyang hindi kayo ulit. Hindi matapulapin na, pana, may mga tabdalson nila ka tayo nga, Ash, mas mo katil kasi. Atil siya nga. Il siya nga ba, makulit ICL siya. Kaya global lab, kita fast na bit na kaya uniste yan, na kung nagitostan, ba Okay. Alright. Kaya kita fast na bit, na kaya uniste yan. Ano kaya kalim ye, kung minso na kaya Facebook group la siya, kung may nila ash akata yataw yan. Ito, akadesi takay kushay me, you're lemnisto ski por ita. Il chaka ashke Facebook group lasha. Naglono yung nemi na ke arulom, ne kumin shaka kumin paki si mo din shaka kudo akadesi ke man ya. Nagi Tuesday an damdal rina finan Honolulu. Il balien Tuesday in chaka. Sumosa na ke mga cham. Nagi kumwikat kumin siya makume alu kume gunokon makisendri. Fin siya klasya pa. Kaya usuot akataya siya ngayon atin kal siya na siya. Kumin siya show nila o kumin mata na kaya akataya siya ngayon aspe iplom na kaya. Iplom na kaya ang pamasin na kumin Roy na singkat ng gasin. Akluo, really gaslat. Acto do silbe pro. Akakos really. Akrimekos silbe pro. Kalma ba kung kalmo din ang mga katen na aksa sa yin ang takbo. O itayak lalo. Ano kaya mga computers mo singin? Mana ko may nag-internet kung sum download yan. Na itayak. Lanit mo itlan ko at patinak din download yan singkat. Maybe. Nakitara pa kaya papel lash kat sisla. Ikasla ko kiden Freud. Men det samme konflikten na fakka på sin at men spesielt nikin kaden kat fakka så kat det sista bel. Nei kan så ge man det. Uniste. Mary med cleanse up langlemga. Luke sapta sefos longo on wash na kaya tol wash na basing ako min kikatash ke gospel ko meto mak Luke John meto mak Luke isam yan na faction guessing is synoptic gospel pa meto mak Luke na ano nga akden sin mitfosh matakokat alugis isen But fact casting inte konku. Konku daw katira casting. But isang siya tactic. Like Satan, no? In order maging may ito si gas ma kuminikun sa nga manasil na ifong imo. Na para ka siyam kuna. Para ka siyam kuminta. Kuminta mga casting is synoptic. Kuminta lang may synoptic gospel. Synoptic gospel ba meto Mac Luke. Kalme pa Mana malugil sa mga and kumiliyak kipukal metuan, kumiliyak kipukal map. May pangan gospel tulungan, may gospel pa Paing wo. Na Paing wo siya sabi niya pa, Jesus Christ, ilan na may si masudayak le, in mo sikyak masigan na siya, pa Mary. Siya Mary, may kalansab, langlem ka. Na, Masi, first, may lang kumuyok na sapta sigil. Kumiloyang le, kasi nga parallelism. Kaya pa lo, well nagawa, di railroad track. Siyam si weepin na fast. Na, masing ako may siyam si na may we fast nga na pa. Mary walang Elizabeth. Parang nekyal John the Baptist. Mary Elizabeth dahil causes. Dahil so. Na maritin nga kalim yak ke Jesus lelan metluo. Sa metluo kan
John et Jesus. Sharam kin ko bilye fos di me gosh tige fos lom ngalon gosh ngel parallel stories ko sharam kin yak na. Na menonak saying el akelem yeke isusle kap kapak lon metluo. Sepa John Jesus. Read the folklore sapta siyan fos limiwas tige lom ngalon gosh. Na Kimashardram saying ilakalamiyak le nine papakielos katamelos kaiwan sham kinyak ke foslimay kos nake itos nake Elizabeth ne papakiel John nake foslomo one kos nake lomo dit kosan sham ko Mary at Joseph sepa pashala Mary tla kum na oyeko na ko vinnie fos algos nake lomo toluan le pufen si sikyak na silos kaiwape algos nake lomo toluan libuven si Gabriel el sikyang na sil Elizabeth na fos longo algos nake toluan bamarichila kum le buven sen be na Gabriel el sikyang be na sil Mary na in fact kasi siya libuven luo Gabriel el messenger el pa tadaf po libuven si mako vinnie pela ko ma sumanyak sapso ko utak na sin met sa makatal sila. Ako minila met sa lubuven sa usap ng pa Gabriel. For the lubuven si saya pa Michael, kumili pangan mayon. Pangan lubuven ni mayon sila kata. Pero ako mo reading ka Bible ma so fakir kinel Michael, kung talash mayon siya ako yung tensi. Na follow game read siya. Ewan na Shamtram Sigel John the Baptist and Jesus Christ. Ash may akal sa masikat na selos. May akal siya na si Elizabeth nga nash kaya fos singalayos na kilongo ulan. E nagitoy ko layos nagitoy ko laakos nagitoy ko layos so ang pangan may akal sa masikat na si Mary. Na ipsaf na singan pa, mataluwing ilus kayo na. Ilus ko na kung flarik to di. Los que wana kufla kumdi barren woman, madain ma kufla ka nakipela no lang mata ko lang sa kan madain singan ilus tilawewe. Wangin da ilus kufla wen kaspayelos. Mayen if inas talik na natin nesi kasyen si na talik na los kan pa use kaspayelos. Na if in matayin si kufla kalme pa safla future lan siya usang ngayon. Men ito ang mising as adoption mga ko as fertility clinic ma when Belson ito ang mising. Now rom tendo kayo na barren women. Like ko originally na first no wala ako nagilukol nimi ko sa actually giputa Elizabeth na fosang lubuan sa mga gimarit lakum ng singa panganak kalibye ke isusle lan Messiah na bangay introduction sila ke pu sapta sigalo manang ako min esta background sa fashion na gina ako sure na ke maludit lakum kumdi Mary first long one gusto kaya lumudit ka siya. Siya pangan yel Mary at Joseph, pangan parents lan, lem Jesus Christ. First long layo gusto kaya dolingol an, sham kun, katolingol layo ko siya, sham kun, lupuven siya nga sikyang nga sil Mary. Nakakusum na kaya first long layo ko siya, dolingol siya siya. Lupuven siya nga fat nga sil Mary le, il arde na kaksa kinyak ko kuno kinyak evin bange nagisaw na siya hasta liksin siya sa makulo kinyak el bangan kulolan siya sa ngalan nagimarit sen kata pa ilal na kulo kanol Mary para katil layla il sangilan makoin panganine si main dafe mako oswela Lim Jesus Christ. Sigamot ko, out of how many women, Mary sila sa sin universe, sin kasaw na phone, tayin pang matayin si mga in
Dafür mal isustalan when natin kat sama mitpala na ke mitpala pa Isaiah, Jeremiah, finne Moses ke mulan mulde mata finne mata shmonja fa ma ay da fash mitlago sita ko na in burial sileyak na in pa dafür mal that is in itself is so very special. Na fast tolgon luan na tolgon toluan, as malimegos mga kuminesla ke. Sa mga luan Gabriel, ilakalim yele esikya. Masimitan pa, lem Jesus Christ kine Jesus, il fa falatlena. Lem Jesus Christ le fa flatlena. Akluan pa when na din kat flatlena sa mga nga kung may lalvo ginagawa inakflat. Na aktuluan pa ilang mata ke tron lal toko sa tefit in oena toko sa tefit. Nasikum sa mawen kalme. Nasing mat Israel alle yok kalme. May nagawala sa toko sa tefit. May nagawala sa elo. Kung fito ke lines ko kung may alla akilin niya. Na babarit nga kalim yun lem Jesus Christ ilefa oena toko sa tefit. Na verlindan ele eken verlindan natal Jacob nitok matanda. Na masaflasingan pa toko siya laal ito fa wengin saflay. Abakan malimegos makumis na ke fostol ko luwan na ke dol ko doluan. E nage fostol ko lagos na ke dol ko dit ko saan kitin kalam ke la paila Mariel diena lut kita ko lal Messiah. Mas moral lut kita ko lal Messiah siyan men matchu na kayo ilus ito kita ko lal mitlang mo siya. Ilus ito le ilatak ko. Tasokta mas Mariel lut yan le in el pasileyak le mo in pa nekyen when lem Jesus Christ. Paye kat kalim ke na kisipin ke kolon ngon matay power of hingi kansi. Kisipin positive la Mary power of hingi kansi. Maging ako ba ako lang tinakflat yung Christmas siya ngayon? Ito. Ako minala mea kayo. Mass uning Christmas mass kasi na kayo ni Teor nga mga evan na. Ganyan loing kila mea supe na yokse. Kita ko lang ngayon siya. Ilta ko, inusin mo lang na si ko. Ganyan mo ko in we ekin ko. Oya wala mo katulutin ka. Na kumfin matali long sila na kumfin matali mana kum long sila. Di ba ko na ng fact na siyong di ba brongan kuluk. Men kumita ole oye kumaskan din ako. At tinangan taga fact na siyong. So, kastangan taga fact na siyong. Kumita ole kumasyo ye. Na masing ako min tagay ni somle. Katan sumsukle mea kastan ka. If in kastan ka, na sumle ye tausin. Nakitausin somle. Siyak na pa yun nimisenge. Fok nga kumte. Ngon. Nabangang makunesyo, ganda kayo ni. Siyesin sila siya, inte wangin siya o may nusimula sin maita. Pana, tamdal sonya zake, akatay sa Tuesday. Mama kitin kon if in mamita or kat finota, supel pala maita ka, kulukya maita, tui, tinokit niya. Kasi maam ko na rapakat, wakat kon long kalanglalan kat. Yung mailaron na siya. Nakat mul misenge. Kat moon mo siya, kat kain sharungin gaslan kat. Kat kain sumisla mas, kat kain sumkangla kuan rice ko kamesi mo, rice soy you ko kamesi mo. Then some closing kat ke mga, ba makita yung kon falla na. Kat finawata mo tayo ilya, de pa ilya, masi ilya pa, may tayo mo ilya. Kumfin mo ilya tari, praise God, lona sin kat. Masih ko na kumapa keten sum judge macam malal ko o keten suk gen kala kete pa ko ba fa long klang kat ilusin ko